smartphone na below 8,000 pero 6'6 sa specs, pakiramdam ko babagay sa inyo itong si Infinix Note 30 4G. So tara, pag-usapan natin to. Yo, what's up guys? I'm Rene Guzman. Welcome back to my YouTube channel. So ngayon may bago na naman tayong re-reviewin, which is itong si Infinix Note 30 4G. So dahil hype na hype yung 5G, naisip ko kung okay din ba itong 4G version. At kita nyo naman guys, right out of the box, pagkabukas na pagkabukas ko, pagka-unbox na pagka-unbox ko, design pa lang panalo na. So paano pa yung specs na ito guys para sa presyo na below 8K? So tingnan natin kung mas sulit ba talaga to. So huwag natin patagalin pa, without further ado, let's get started. Okay guys, so quick specification lang ito kay Infinix Note 30 4G. So meron itong 120Hz refresh rate, meron itong MediaTek Helio G99. At ang maganda dito guys, meron na itong 45 watts fast charging. So sa presyo 1 niya, ito na lang ata yung may ganito kabilis na charging speed, no? At ang hit sa lahat, meron itong bypass charging na kung saan kahit na-charge yung cellphone mo, pwede mo siyang gamitin at pwede kang maglaro ng games. At hindi magkakaroon ng damage sa mismong cellphone or sa mismong battery mo. So pag-uusapan din natin yun mamaya. Okay guys, so meron itong dalawang variant. Yung 8128 na nagkakahalaga lang ng 7999. Then yung isa yung 8256 na nagkakalaga ng mga 8,500. So napakamura niya para sa presyo niya, no? Then meron din siyang tatlong color. Itong akin na nabili is ito, obsidian black to. Yan. So parang may pagka-purple din siya. No? So maganda rin naman siya. Then yung isa yung stellar blue, saka yung parang gold na parang orange ata. So tatlong color niya. Para sa akin, maganda yung design niya. Good siya yung mga color niya, hindi siya mukhang cheap, hindi siya mukhang cheap na alam naman natin na mura lang siya, pero yung design niya, goods na goods, di ba? At pagdating sa mismong box guys, kita nyo naman, box pa lang, napakaangas na ng design. So talagang mapapabili ka talaga, no? So yung laman naman ng kanyang box is simple lang guys. At ang maganda dito, meron na siyang kasamang case na magandang quality case, mga papeles like resibo, at saka tempered glass na nakabit ko na rin. At syempre hindi mawawala yung charging brick na 45 watts at yung kanyang charging cable. Pagdating sa kanyang build quality guys, meron tong glass front, glass back na parang frosted, at saka plastic na frame. So para sa akin medyo may kabigatan to guys, no? Pero para sa akin sakto lang dahil meron tong 219 grams. Pagdating sa kaliwaan dun yung kanyang dual SIM card, SIM tray na meron na ring micro SD card. Pagdating naman sa kanan, andun yung kanyang power on and off switch na fingerprint na rin, at syempre yung kanyang volume rocker. At syempre sa babaan dito yung kanyang audio jack, mic, yung kanyang type C port at yung kanyang speaker grill. At pagdating sa taas syempre andito yung kanyang pangalawang speaker. At ayun nga, sa totoo lang medyo hindi ko nagustuhan yung design ng frame niya dahil makintab siya. At saka alam natin na pag ganyan ang kaglose is fingerprint magnet niya. No? Pero para sa akin nakadagdag siya ng ganda or aesthetics ng smartphone na to. No? Kita nyo naman, ang lalaki ng camera niya guys, at mukha talaga siyang iPhone 14 Pro Max. No? At saka para sa akin, kahit sa malayuan, hindi siya mukhang mumurahin. So mukha talagang mamahalin itong smartphone na to, no? Para sa presyo niya. So pagdating sa display, meron siyang 6.78 IPS LCD na screen na 1080p na rin, at saka meron siyang 120Hz refresh rate. At ang peak brightness na is 518 nits. At ang maganda rito guys, support din niya ang Widevine L1, meaning pwedeng-pwede kang manood ng mga HD or full HD content sa mga streaming platform like Netflix. At sa totoo lang guys, sobrang sulit na nito para sa kanyang presyo guys, no? Kita nyo yung saturation ng screen niya, magandang maganda, at aabot pa ng 1440p sa kanyang YouTube, di ba? So pagdating sa brightness ng smartphone na to guys, aabot siya ng 580 peak brightness. So para sa akin, okay na to sa 580 nits na brightness, no? Kahit sa outdoor, sapat naman na siya para sa akin. So wala na akong reklamo dyan. At of course, meron tong 120Hz na pwede mo naman i-adjust by settings. Kung ikaw bahala kung gusto mo ng 120Hz, kung gusto mo ng 60Hz, 90Hz, or pwede naman mas maganda kung ilagay mo na lang siya sa auto switch refresh rate para mas makatipid ng battery. Okay guys, isa pang bilip na bilip ako sa smartphone na to is yung kanyang presyo. Dahil syempre below 8K lang guys, yung specs nito, pag nilagay mo sa ibang smartphone or pag tinignan mo sa ibang smartphone guys, 12,000 pataas. Ganun kamahal sa ibang smartphone. Para sa akin guys, sobrang sulit na nito. Siksik na sa specs plus magandang design. So wala na ako talagang reklamo dito. At pagdating naman sa face unlock at fingerprint, pareho lang siyang mabilis. Kita nyo naman dampi lang yung daliri ko at bumubukas agad siya. Same din naman sa face unlock na napakabilis din. At maganda sa face unlock nito guys, kahit naka face mask ka, gagana yung kanyang face unlock. So good job yan kay Infinix.
Pagdating sa chipset, meron na rin siyang MediaTek Helio G99, octa-core na rin to. Ang kanyang GPU is Mali G57 MC2, ang kanyang OS is XOS version 13 at Android 13 na rin siya. At syempre, tinesti ko na rin to sa AnTuTu Benchmark at ito ang kanyang lumabas na score na humahigit 300,000 plus. At para sa akin, hindi naman ako nabitin sa performance ng smartphone na to. At pagdating sa gamings guys, sobrang smooth din niya. Kita na naman sa ML, aabot ng ultra yung kanyang graphics. Though hindi naman ako ganun ka-pro na ML gamer, pero na-enjoy ko rin maglaro. Kita naman, wala siyang lag, wala siyang frame drops. So sobrang smooth lang niya. At dahil partner din with ML itong smartphone na to, tsak, isaabot talaga ng ultra yung graphics niya. At nabigo din naman ako dahil kung gaano ka ultra yung graphics niya sa ML is hanggang medium lang dito sa Call of Duty Mobile. Pero again guys, na-enjoy ko rin naman maglaro dito sa COD Mobile. At kahit papaano guys, playable naman siya at wala naman siyang lag. Okay guys, ang isa pang nagpabilib sa akin dito is meron siyang dalawang speaker. So dual speaker siya at ang nakalagay pa dito is sound by JBL, di ba? Para sa presyo niya, dual speaker na siya, no? So kayo nang humusga, no? Pakipalinig ko na lang sa inyo guys. Kung ako rin tatanungin guys, para sa akin yung speaker niya is okay na para sa kanyang presyo guys, no? Okay na, hindi naman siya ganung kalakasan, pero at least dual speaker na. So para sa akin, goods na goods yan. At maganda rin naman yung kanyang bass, hindi naman sabog yung tunog. So para sa akin, goods na to for watching movies and playing games. So goods na goods yung speaker niya kasi dual speaker, di ba? So sa ibang smartphone, na ganitong presyoan, walang ganitong may dual speaker. So para sa akin, Infinix, good job yan. So pagdating sa camera guys, meron tong 64 megapixel main camera, 2 megapixel depth, at syempre meron din tong quad LED flash. Ang kanyang selfie camera is meron 16 megapixel na meron din LED flash. Ang maganda rito guys, yung both front and back camera niya is capable of both 2K quality na video recording. So sobrang sulit na niya, di ba? Meron siyang 2K 30fps. So pagdating sa mga kuha ng camera niya guys, para sa akin okay na siya dahil maliwanag yung mga kuha niya, yun nga lang expect nyo na oversaturated talaga siya at hindi realistic yung mga kuha niya. Pero para sa akin goods na to dahil gusto naman natin niya na matingkad yung mga kulay, di ba? Hindi na niya kailangang i-edit. Same din naman sa front facing, hindi na ako nakulangan, okay na yung mga kuha niya. Pero yung dynamic range na is hindi ganun kagandahan. Okay, so ito yung quality ni Infinix Note 30 Pro guys na 4G. So hanggang 2K resolution, wala siyang stabilization, pero ang gusto mong mag-input sa or magkaroon ng stabilization, mababa siya sa 1080p. So again guys, yung both front and back niya is capable ng 2K na video recording, at kung gusto mong magkaroon ng stabilization or pumunta sa ultra steady mode, bababa siya ng 1080p. So para sa akin, maganda yung mga kuha niya lalo na sa video, very detailed talaga, at talaga maganda yung mga kuha niya lalo na pag sa gabi. Yun yung pinaka para sa akin highlight ng smartphone na to, yung kanyang mga night shot. Kahit gabi na, basta i-on mo lang yung super night shot, gaganda talaga yung kuha nyo guys. Kita nyo naman, miski yung sa kanyang video sa gabi, hindi siya wash out, talagang detailed yung mga kuha niya kahit gabi na. So another plus point yan kay Infinix. Okay, so ganito naman yung quality ni Infinix pag indoor. Ito up to 2K rin to guys, kita nyo naman. Pasensya na kung medyo magulo yung bahay kasi katatapos lang gawin. Kita nyo naman, 2K resolution yan guys. Sobrang linaw niya para sa kanyang presyo. 2K quality, 2K resolution. So kahit indoor, malinaw pa rin yung mga kuha niya sa video. Good job yan kay Infinix. At syempre, na-enjoy ko rin yung pag-scroll ko dito sa smartphone na to. Kagaya pag-scroll sa Facebook, scroll sa Twitter, scroll sa TikTok. Wala naman akong naging problema dahil 120Hz nga siya at napaka-bilis din niya, napaka-responsive ng display niya. At kung hindi ka heavy gamer, lalong mas babagay sa inyo to dahil mabilis naman talaga yung kanyang display, di ba? So kahit pagsabi-sabihin mo yung mga apps, hindi talaga ako nakakaramdam ng lag. Yun nga lang, malalaman natin yan kung after 1 month kung ganito pa rin siya kabilis. Pero as of now guys, sobrang bilis pa rin niya. Kagaya na lang ng floating window na talagang favorite kong feature sa mga Android smartphone, kagaya nito sa Infinix. So kahit gamitin ko siya ng sabay-sabay itong mga apps na to at nakabukas itong floating window na to, wala akong nararamdaman na lag. At yung battery nito is mayroong 5000 mAh non-removable battery na 45 watts charging na rin. At yung kanyang charging speed from 0 to 100% is umabot lang ng 46 minutes. At yung battery life niya is aabot ng maghapon at meron ka pang 20% sa umaga. At syempre, ang isa rin sa the best na feature ng smartphone na to is yung kanyang bypass charging. So pumunta ka lang sa settings, punta ka lang yung special function, punta ka sa game mode.
At makikita nyo na dito na pwede mo nang enable yung bypass charging. So basically guys, kahit gamitin mo yung smartphone mo, kahit nag-gaming ka, kahit tumawag ka, or kahit ano pang gawin mo sa smartphone mo habang na-charge, basta i-on mo lang yung bypass charging, is okay na okay pa rin yan dahil hindi magkakaroon ng damage sa mismong battery or sa mismong smartphone mo. Okay, so overall guys, ang masasabi ko dito kay Note 34G is sobrang sulit na niya para sa kanyang presyo niya, di ba? Para sa presyong below 8K, meron ka ng ganito kagandang, ganito kalaking display. May 120Hz pa yan na refresh rate. Meron siyang 45 watts pa na support ng fast charging. Plus yung bypass charging, di ba? Plus yung camera niya is goods din naman. So para sa presyo niya guys, hindi na ako magre-reklamo dito. Depende na siguro kung masyado ako maselan sa cellphone. Pero para sa akin, again guys, sobrang sulit na nito. Okay guys, so kung nagustuhan mo itong video na to, give it a thumbs up. At syempre huwag mong kalimutan i-hit yung notification bell para like and notify sa aking mga bagong video. At huwag mo rin kalimutan mag-subscribe. Peace!